A blessed day, learners. I'm Teacher Lumaban, and today we'll be reviewing 10 items from the Principal's Test Review or the National Qualifying Examination for School Heads, Set 6B. Get ready, prepare yourself, and join me as we embark on this learning journey together. Let's learn and enjoy, while preparing for success. Stay safe, and God bless always. Commit your way to the Lord, trust also in him, and he shall bring it to pass. Psalm 37 verse 5. In pioneering innovations that work, Dr. Isa is a pioneer. She promotes and embraces the efforts and innovation of people with ideas. What philosophy of visionary leadership is she demonstrating? A. Set the example. B. Challenge the process. C. Help others to act. D. Show enthusiasm. Choose the suitable answer based on the given choices in 5 seconds. 5, 4, 3, 2, 1. The correct answer is B. Challenge the process. Explanation of each choice. A. Set the example. This refers to leaders demonstrating the behaviors and attitudes they expect from others. While Dr. Isa promotes innovation, setting the example emphasizes role modeling rather than actively promoting or embracing innovation itself. B. Challenge the process. This philosophy involves seeking out opportunities for improvement and innovation, experimenting with new ideas, and being willing to take risks to make things better. Dr. Isa's actions of promoting and embracing innovative ideas align with this leadership philosophy, as she encourages the pursuit of new and creative solutions. C. Help others to act. This philosophy focuses on empowering others by building trust, fostering collaboration, and supporting people in taking action. While Dr. Isa promotes innovation, the primary emphasis here is on facilitating others' ability to take action, not directly related to her support for innovation. D. Show enthusiasm. This refers to displaying passion and energy in leadership. Though enthusiasm is important, it doesn't directly explain Dr. Isa's active role in promoting and embracing innovative ideas. Thus, challenge the process best describes Dr. Isa's leadership in fostering innovation. A. Magbigay ng halimbawa. Ito ay tumutukoy sa mga pinuno na nagpapakita ng mga pag-uugali at pag-uugali na inaasahan nila mula sa iba. Habang si Dr. Isa ay nagpopromote ng pagbabago, ang pagtatakda ng halimbawa ay nagbibigay diin sa pagmomold sa papel sa halip na aktibong nagpopromote o tumanggap ng inobasyon mismo. B. Harmony ng proseso. Ang pilosopiyang ito ay nagsasangkot ng paghahanap ng mga pagkakataon para sa pagpapabuti at pagbabago, pag-eksperimento sa mga bagong ideya, at pagiging handang makipagsapalaran upang mapabuti ang mga bagay. Ang mga aksyon ni Dr. Isa sa pagtataguyod at pagtanggap ng mga makabagong ideya ay naaayon sa pilosopiyang ito ng pamumuno, habang hinihikayat niya ang paghahanap ng mga bago at malikhaing solusyon. C. Tulungan ng iba na kumilos. Nakatuon ng pilosopiyang ito sa pagbibigay kapangyarihan sa iba sa pamamagitan ng pagbuo ng tiwala, pagpapatibay ng pakikipagtulungan, at pagsuporta sa mga tao sa pagkilos. Habang si Dr. Isa ay nagsusulong ng pagbabago, ang pangunahing diin dito ay ang pagpapadali sa kakayahan ng iba na kumilos, hindi direktang nauugnay sa kanyang suporta para sa pagbabago. Di magpakita ng sigasig. Ito ay tumutukoy sa pagpapakita ng simbuyo ng damdamin at lakas sa pamumuno. Bagamat mahalaga ang sigasig, hindi nito direktang ipinapaliwanag ang aktibong papel ni Dr. Isa sa pagtataguyod at pagtanggap ng mga makabagong ideya. Kaya, ang harmony ng proseso ay pinakamahusay na naglalarawan sa pamumuno ni Dr. Isa sa pagpapaunlad ng pagbabago. In making choices, Principal Jun includes his staff. He delegates authority to his teachers, but he retains final responsibility for evaluating job projects. He is an example of A. Autocratic leader. B. Facilitative leader. C. Team leader. D. Democratic leader. Choose the suitable answer based on the given choices in 5 seconds. 5, 4, 3, 2, 1. In this scenario, Principal Jun's approach to leadership is characterized by involving his staff in decision-making while still maintaining ultimate responsibility. Let's analyze each option to identify the best answer.
A. Autocratic leader. Explanation: an autocratic leader makes decisions unilaterally without seeking input from others. They typically retain all authority and control over their team's actions and decisions. In this case, Principal Jun does not fit this description because he includes his staff in the decision-making process and delegates authority to them. B. Facilitative leader. Explanation: a facilitative leader focuses on helping their team work effectively together, often guiding discussions and encouraging collaboration. While this style involves supporting and enabling team members, it does not specifically imply that the leader retains final authority. Although Principal Jun facilitates involvement, the core aspect of his leadership is more about delegation and responsibility. C. Team leader. Explanation: a team leader usually works alongside their team members, promoting collaboration and shared responsibility. This term often implies a more equal distribution of power within the group. However, Principal Jun's retention of final responsibility for evaluating job projects indicates that he has a more hierarchical structure, which does not align with the typical concept of a team leader. D. Democratic leader. Explanation: a democratic leader actively involves team members in the decision-making process and values their input. This leadership style encourages participation and collaboration while the leader retains the final authority. Principal Jun's method of including his staff in choices and delegating authority aligns closely with democratic leadership, as he values their contributions while still holding responsibility for outcomes. Best answer. The democratic leader is the best answer because Principal Jun involves his staff in decision-making and delegates authority while retaining final responsibility, which aligns perfectly with the characteristics of a democratic leadership style. Sa sitwasyong ito, ang diskarte ni Principal Jun sa pamumuno ay nailalarawan sa pamamagitan ng pagsali sa kanyang mga tauhan sa paggawa ng desisyon habang pinapanatili pa rin ang tunay na responsibilidad. Suriin natin ang bawat opsyon para matukoy ang pinakamagandang sagot. A. Autokratikong pinuno. Paliwanag: ang isang autokratikong pinuno ay gumagawa ng mga desisyon ng unilaterally nang hindi humihingi ng input mula sa iba. Karaniwang pinapanatili nila ang lahat ng awtoridad at kontrol sa mga aksyon at desisyon ng kanilang koponan. Sa kasong ito, hindi akma si Principal Jun sa paglalarawang ito dahil isinama niya ang kanyang mga tauhan sa proseso ng paggawa ng desisyon at ipinagkatiwala sa kanila ang awtoridad. B. Pinuno ng facilitative. Paliwanag: nakatuon ng isang facilitative leader sa pagtulong sa kanilang team na gumana ng epektibo ng sama-sama, kadalasang gumagabay sa mga talakayan at naghihikayat ng pakikipagtulungan. Bagamat ang istilong ito ay nagsasangkot ng pagsuporta at pagpapagana sa mga miyembro ng koponan, hindi ito partikular na nagpapahiwatig na ang pinuno ay nagpapanatili ng pangwakas na awtoridad. Bagamat pinadali ni Principal Jun ang pakikilahok, ang pangunahing aspeto ng kanyang pamumuno ay higit pa tungkol sa delegasyon at responsibilidad. C. Pinuno ng pangkat. Paliwanag: ang isang pinuno ng pangkat ay karaniwang nagtatrabaho kasama ng kanilang mga miyembro ng koponan na nagpopromote ng pakikipagtulungan at nakabahaging responsibilidad. Ang katagang ito ay madalas na nagpapahiwatig ng mas pantay na pamamahagi ng kapangyarihan sa loob ng grupo. Gayunpaman, ang pananatili ni Principal Jun ng panghuling responsibilidad para sa pagsusuri ng mga proyekto sa trabaho ay nagpapahiwatig na mayroon siyang mas hierarchical na istruktura na hindi naaayon sa karaniwang konsepto ng isang pinuno ng pangkat. D. Demokratikong pinuno. Paliwanag: ang isang demokratikong leader ay aktibong nagsasangkot ng mga miyembro ng koponan sa proseso ng paggawa ng desisyon at pinahahalagahan ang kanilang input. Ang estilo ng pamumuno na ito ay naghihikayat sa pakikilahok at pakikipagtulungan habang pinapanatili ng pinuno ang pangwakas na awtoridad. Ang pamamaraan ni Principal Jun na isama ang kanyang mga tauhan sa mga pagpipilian at pagtatalaga ng awtoridad ay malapit na nakahanay sa demokratikong pamumuno dahil pinahahalagahan niya ang kanilang mga kontribusyon habang hawak pa rin ang responsibilidad para sa mga resulta. Pinakamahusay na sagot. The Democratic leader ang pinakamagandang sagot dahil sinasangkot ni Principal Jun ang kanyang mga tauhan sa paggawa ng desisyon at nagde-delegate ng awtoridad habang pinapanatili ang pangwakas na responsibilidad na ganap na naaayon sa mga katangian ng isang demokratikong estilo ng pamumuno. Mrs. Jane is the head of the school who retains or continues the school status quo. Her leadership entails a mechanism of sharing, whereby her teachers receive instant, substantive compensation for carrying out her instructions. She is A leader. A. Coaching. B. Strategic.
C. Transformational. D. Transactional. Choose the suitable answer based on the given choices in 5 seconds. 5, 4, 3, 2, 1. The best answer is D. Transactional. Explanation of each choice. A. Coaching. Coaching leaders focus on developing individual team members' skills and performance. They typically engage in one-on-one interactions, provide guidance, and foster a supportive environment for growth. While Mrs. Jane may provide some level of guidance, the emphasis on retaining the school status quo and providing instant, substantive compensation suggests her leadership style is not primarily about individual coaching. B. Strategic. Strategic leaders focus on long-term vision, planning, and alignment of resources to achieve goals. They think critically about the direction of the organization and often involve stakeholders in decision-making processes. Since Mrs. Jane's approach is described as maintaining the status quo and offering compensation for following instructions, it does not align with the proactive and visionary aspects of strategic leadership. C. Transformational. Transformational leaders inspire and motivate their followers to achieve exceptional outcomes and embrace change. They focus on creating a vision and fostering an environment where team members feel empowered to contribute to significant improvements. In contrast, Mrs. Jane's leadership appears to be more about maintaining existing conditions rather than inspiring change or transformation. D. Transactional. Transactional leaders operate on a system of rewards and punishments based on performance. They maintain the status quo and ensure that tasks are completed as instructed, often using compensation as a motivating factor. Since Mrs. Jane is characterized by her mechanism of sharing that provides instant, substantive compensation for following her instructions and retaining the status quo, this option best fits her leadership style. In summary, Mrs. Jane's approach aligns most closely with transactional leadership, as she focuses on maintaining existing operations and provides tangible rewards for compliance with her directives. A. Pagtuturo. Ang mga pinuno ng coach ay nakatuon sa pagbuo ng mga kasanayan at pagganap ng mga individual na miyembro ng koponan. Karaniwan silang nakikibahagi sa isang pakikipag-ugnayan, nagbibigay ng patnubay, at nagpapatibay ng isang sumusuportang kapaligiran para sa paglago. Bagamat maaaring magbigay siginang Jane ng ilang antas ng patnubay, ang pagbibigay diin sa pagpapanatili ng status quo ng paaralan at pagbibigay ng instant, makabuluhang kabayaran ay nagpapahiwatig na ang kanyang estilo ng pamumuno ay hindi pangunahin tungkol sa individual na pagtuturo. B. Madiskarte. Ang mga madiskarteng pinuno ay nakatuon sa pangmatagalang pananaw, pagpaplano, at pag-alay ng mga mapagkukunan upang makamit ang mga layunin. Sila ay kritikal na nag-iisip tungkol sa direksyon ng organisasyon at kadalasang kinabibilangan ng mga stakeholder sa mga proseso ng paggawa ng desisyon. Dahil ang diskarte ni Mrs. Jane ay inilarawan bilang pagpapanatili ng status quo at nag-aalok ng kabayaran para sa pagsunod sa mga tagubilin, hindi ito umaayon sa mga proactive at visionary na aspeto ng estratehikong pamumuno. C. Pagbabagong anyo. Ang mga transformational na leader ay nagbibigay inspirasyon at motibasyon sa kanilang mga tagasunod na makamit ang mga pambihirang resulta at yakapin ang pagbabago. Nakatuon sila sa paglikha ng isang pananaw at pagpapatibay ng isang kapaligiran kung saan ang mga miyembro ng koponan ay nakadarama ng kapangyarihan na mag-ambag sa mga makabuluhang pagpapabuti. Sa kabaligtaran, ang pamumuno ni Mrs. Jane ay lumilitaw na higit pa tungkol sa pagpapanatili ng mga umiiral na kondisyon sa halip na nagbibigay inspirasyon sa pagbabago o pagbabago. D. Transaksyonal. Ang mga pinuno ng transaksyon ay nagpapatakbo sa isang sistema ng mga gantimpala at parusa batay sa pagganap. Pinapanatili nila ang status quo at tinitiyak na ang mga gawain ay nakumpleto ayon sa itinagubilin, kadalasang gumagamit ng kabayaran bilang isang motivating factor. Dahil si Mrs. Jane ay nailalarawan sa pamamagitan ng kanyang mekanismo ng pagbabahagi na nagbibigay ng instant, substantive compensation para sa pagsunod sa kanyang mga tagubilin at pagpapanatili sa status quo, ang pagpipiliang ito ay pinakaangkop sa kanyang estilo ng pamumuno. Sa buod, ang diskarte ni Ginang Jane ay higit na nakaayon sa pamumuno sa transaksyon dahil nakatuon siya sa pagpapanatili ng mga kasalukuyang operasyon at nagbibigay ng mga tiyak na gantimpala para sa pagsunod sa kanyang mga direktiba. The school head aligns the programs of the school with the mission and vision of the department. In which domain does it belong?
A. Developing self and others. B. Leading strategically. C. Building connections. D. Managing school operations and resources. Choose the suitable answer based on the given choices in 5 seconds. 5, 4, 3, 2, 1. The best answer to the question is B. Leading strategically. Here's an explanation for each choice. A. Developing self and others. Explanation: this domain focuses on personal growth and the professional development of staff members. It involves mentoring, coaching, and providing opportunities for others to enhance their skills. While aligning school programs with the department's mission and vision can indirectly influence the development of others, this choice does not directly address strategic alignment with the department's goals. B. Leading strategically. Explanation: this is the correct answer because it involves creating a vision, setting goals, and aligning school programs to ensure that they reflect the overarching mission and vision of the educational department. Leading strategically encompasses the ability to plan and implement initiatives that support the long-term direction of the school and its alignment with the broader goals of the educational system. C. Building connections. Explanation: this domain emphasizes collaboration and partnerships among stakeholders, including teachers, parents, and the community. While building connections is essential for creating a supportive school environment, the alignment of programs with departmental vision is more about strategic leadership than relationship building. D. Managing school operations and resources. Explanation: this domain relates to the effective administration of school operations, including budgeting, scheduling, and resource allocation. While managing resources is crucial for implementing programs, aligning these programs with the mission and vision is more about strategic leadership than just operational management. In summary, B. Leading strategically is the best choice because it directly pertains to the alignment of school programs with the mission and vision of the department, highlighting the importance of strategic planning and leadership in educational settings. A. Pagpapaunlad ng sarili at sa iba. Paliwanag: nakatuon ang domain na ito sa personal na paglago at propesyonal na pag-unlad ng mga miyembro ng kawani. Ito ay nagsasangkot ng pagtuturo, at pagbibigay ng mga pagkakataon para sa iba na mapahusay ang kanilang mga kasanayan. Habang ang paghahanay sa mga programa ng paaralan sa misyon at pananaw ng departamento ay maaaring hindi direktang makaimpluwensya sa pag-unlad ng iba, ang pagpipiliang ito ay hindi direktang tumutugon sa estratehikong pagkakahanay sa mga layunin ng departamento. B. Namumuno sa estratehikong paraan. Paliwanag: ito ang tamang sagot dahil kinapapalooban nito ang paglikha ng isang pananaw, pagtatakda ng mga layunin, at paghahanay ng mga programa ng paaralan upang matiyak na ang mga ito ay sumasalamin sa pangkalahatang misyon at pananaw ng Departamento ng Edukasyon. Ang madiskarteng pamumuno ay sumasaklaw sa kakayahang magplano at magpatupad ng mga hakbangin na sumusuporta sa pangmatagalang direksyon ng paaralan at ang pagkakahanay nito sa mas malawak na layunin ng sistema ng edukasyon. C. Pagbuo ng mga koneksyon. Paliwanag: binibigyang diin ng domain na ito ang pakikipagtulungan at pakikipagsosyo sa mga stakeholder, kabilang ang mga guro, magulang, at komunidad. Habang ang pagbuo ng mga koneksyon ay mahalaga para sa paglikha ng isang sumusuportang kapaligiran ng paaralan, ang pagkakahanay ng mga programa sa pananaw ng departamento ay higit pa tungkol sa madiskarteng pamumuno kaysa sa pagbuo ng relasyon. Di pamamahala ng mga pagpapatakbo at mapagkukunan ng paaralan. Paliwanag: ang domain na ito ay nauugnay sa epektibong pangangasiwa ng mga pagpapatakbo ng paaralan, kabilang ang pagbabudget, pag-i-schedule, at paglalaan ng mapagkukunan. Bagamat mahalaga ang pamamahala sa mga mapagkukunan para sa pagpapatupad ng mga programa, ang pag-align ng mga programang ito sa misyon at bisyon ay higit pa tungkol sa madiskarteng pamumuno kaysa sa pamamahala sa pagpapatakbo. Sa buod, ang B. Leading strategically ay ang pinakamahusay na pagpipilian dahil ito ay direktang nauugnay sa pagkakahanay ng mga programa ng paaralan sa misyon at bisyon ng departamento, na nagbibigay diin sa kahalagahan ng estratehikong pagpaplano at pamumuno sa mga setting ng edukasyon. Which of the following is not part of the vision of the Department of Education? A. Filipinos who passionately love their country. B. Filipinos whose rights are to quality education are protected and promoted at all levels. C. Department which continuously improves itself to better serve its stakeholders. D. Filipinos whose values and competencies enable them to realize their full potential. Choose the suitable answer based on the given choices in 5 seconds. 5, 4,
3, 2, 1. The correct answer is B. Filipinos whose rights are to quality education are protected and promoted at all levels. This statement reflects the mission of the Department of Education, DepEd, not its vision. The mission of DepEd includes ensuring that the rights of every Filipino to quality education are protected and promoted. Here's a breakdown of the choices. A. Filipinos who passionately love their country. Explanation: this is part of DepEd's vision. The department envisions Filipinos who are not only well-educated but also have a strong sense of patriotism. B. Filipinos whose rights are to quality education are protected and promoted at all levels. Explanation: this is part of DepEd's mission, not the vision. The mission focuses on ensuring inclusive and equitable quality education and promoting lifelong learning opportunities for all Filipinos. See department which continuously improves itself to better serve its stakeholders. Explanation: this aligns with the vision of DepEd, which emphasizes the department's commitment to self-improvement in order to better serve its stakeholders, including students, teachers, and communities. D. Filipinos whose values and competencies enable them to realize their full potential. Explanation: this is part of DepEd's vision, which aims for Filipinos to develop values and skills that empower them to reach their full potential in life. In summary, B is part of the mission, while the other choices are components of the vision of the Department of Education. A. Mga Pilipinong masugid na nagmamahal sa kanilang bayan. Paliwanag, bahagi ito ng vision ng DepEd. Ang kagawaran ay nakikita ang mga Pilipino na hindi lamang may mahusay na pinag-aralan ngunit mayroon ding malakas na pakiramdam ng pagiging makabayan. B. Ang mga Pilipinong may karapatan sa dekalidad na edukasyon ay pinoprotektahan at itinataguyod sa lahat ng antas. Paliwanag, ito ay bahagi ng misyon ng DepEd, hindi ang pananaw. Nakatuon ang misyon sa pagtiyak ng inklusibo at patas na kalidad ng edukasyon at pagtataguyod ng panghabambuhay na pagkakataon sa pag-aaral para sa lahat ng Pilipino. Si departamento na patuloy na pinapabuti ang sarili upang mas mapagsilbihan ng mga stakeholder nito. Paliwanag, ito ay umaayon sa bisyon ng DepEd na nagbibigay diin sa pangako ng departamento sa pagpapabuti ng sarili upang mas mapagsilbihan ng mga stakeholder nito, kabilang ang mga mag-aaral, guro, at komunidad. Di mga Pilipino na ang mga pagpapahalaga at kakayahan ay nagbibigay daan sa kanila upang matamo ang kanilang buong potensyal. Paliwanag, ito ay bahagi ng bisyon ng DepEd na naglalayong ang mga Pilipino ay bumuo ng mga pagpapahalaga at kasanayan na nagbibigay kapangyarihan sa kanila upang maabot ang kanilang buong potensyal sa buhay. Sa buod, ang B ay bahagi ng misyon, habang ang iba pang mga pagpipilian ay bahagi ng bisyon ng kagawaran ng edukasyon. As a school head, understanding the PPST is important in order for you help your teachers grow and flourish in their profession. In using the code for a particular teacher, how would you know that a teacher applies knowledge of content within and across the learning area? Isa. Integration is evident. 2. Relations are lifted in certain learning competencies in other competencies in other subjects. 3. The proofs of more inter- and intra-learnings are seen. 4. Classroom arrangement is based on comfortability of learners. A. 1, 2 and 3. B. 1 and 2. C. 2, 3 and 4. D. 1, 2 and 4. Choose the suitable answer based on the given choices in 5 seconds. 5, 4, 3, 2, 1. The best answer is A. 1, 2 and 3. Here's the explanation for each item. Integration is evident. This refers to the ability of the teacher to integrate content from different subjects or learning areas. It shows that the teacher applies knowledge not only within their subject but also across other learning areas, which is a key indicator of applying knowledge of content across learning areas. Relations are lifted in certain learning competencies in other subjects. This means that the teacher connects learning competencies from their subject to those in other subjects. This cross-curricular connection reflects the teacher's understanding and application of content across different areas. The proofs of more inter- and intra-learnings are seen. This suggests that the teacher is promoting both inter-learning between different subjects and inter-learning within the subject area, showing a deep understanding and application of content.
Classroom arrangement is based on comfortability of learners. While classroom arrangement is important for the learning environment, it is not directly related to the teacher's application of knowledge within and across learning areas. This focuses more on classroom management rather than content application. Conclusion. 1, 2, and 3 are all directly related to how a teacher applies knowledge of content within and across learning areas. 4 is more related to classroom management and learner comfort rather than content application. Thus, the best answer is A, 1, 2, and 3. Maliwanag ang integrasyon. Ito ay tumutukoy sa kakayahan ng guro na isama ang nilalaman mula sa iba't ibang asignatura o mga lugar ng pag-aaral. Ipinapakita nito na inilalapat ng guro ang kaalaman hindi lamang sa loob ng kanilang asignatura kundi pati na rin sa iba pang larangan ng pag-aaral, na isang pangunahing tagapagpahiwatig ng paglalapat ng kaalaman sa nilalaman sa lahat ng mga lugar ng pag-aaral. Ang mga relasyon ay inaangat sa ilang mga kakayahan sa pagkatuto sa ibang mga asignatura, nangangahulugan ito na ang guro ay nag-uugnay sa mga kakayahan sa pagkatuto mula sa kanilang paksa sa mga nasa ibang mga asignatura. Ang cross-curricular na koneksyon na ito ay sumasalamin sa pag-unawa at aplikasyon ng guro ng nilalaman sa iba't ibang lugar. Ang mga patunay ng mas maraming inter- at inter-learnings ay nakikita, ito ay nagpapahiwatig na ang guro ay nagtataguyod ng parehong inter-learning sa pagitan ng iba't ibang paksa at inter-learning sa loob ng subject area na nagpapakita ng malalim na pag-unawa at aplikasyon ng nilalaman. Ang pag-aayos ng silid-aralan ay batay sa pagiging komportable ng mga mag-aaral, bagamat ang pag-aayos ng silid-aralan ay mahalaga para sa kapaligiran ng pag-aaral, hindi ito direktang nauugnay sa aplikasyon ng guro ng kaalaman sa loob at sa mga lugar ng pag-aaral. Mas nakatuon ito sa pamamahala sa silid-aralan kaysa sa aplikasyon ng nilalaman. Conclusion. Ang 1, 2, at 3 ay direktang nauugnay sa kung paano inilalapat ng guro ang kaalaman sa nilalaman sa loob at sa lahat ng mga lugar ng pag-aaral. 4 na ay higit na nauugnay sa pamamahala sa silid-aralan at kaginhawaan ng mag-aaral kaysa sa aplikasyon ng nilalaman. Kaya, ang pinakamagandang sagot ay A, 1, 2, at 3. As instructional supervisor, the school head must be able to assist teachers in grasping assessment as an integral part of the teaching and learning process, which will allow teachers to track and measure learners' progress and adjust instruction accordingly. How would you that a teacher designs, selects, organizes, and uses diagnostic, formative and summative assessment strategies? 1. Uses of grasp and or learning stations, amazing race, reflection journals, research and the like. 2. Utilizes assessments which will identify each learner's strengths, weaknesses, knowledge and skills prior to instruction, diagnostic. 3. Uses assessments which will identify learner achievement, summative. 4. Assesses learners' performance using varied assessment tools since one tool does not fit all. A. 1, 2 and 4. B. 1, 2, 3 and 4. C. 1, 2 and 3. D. 2, 3 and 4. Choose the suitable answer based on the given choices in 5 seconds. 5, 4, 3, 2, 1. The best answer is B. 1, 2, 3 and 4. Here's the explanation for each item. Uses of grasp and or learning stations, amazing race, reflection journals, research and the like. These are examples of varied and creative assessment strategies that can be used for both formative and summative assessments. They engage students in diverse ways and help track their learning progress through different modes of assessment. Utilizes assessments which will identify each learner's strengths, weaknesses, knowledge, and skills prior to instruction, diagnostic. This clearly refers to diagnostic assessment, which is used to assess learners before instruction to tailor teaching to their needs. Uses assessments which will identify learner achievement, summative. This refers to summative assessment, which measures the learning outcomes at the end of a learning period, providing a summary of learner achievement. Assesses learners' performance using varied assessment tools since one tool does not fit all. This emphasizes the importance of using a variety of assessment tools to cater to different learner needs, ensuring a more comprehensive understanding of student performance across different learning areas. Conclusion.
All four options, 1, 2, 3, and 4 describe practices that show the teacher is effectively designing, selecting, organizing, and using diagnostic, formative, and summative assessment strategies. Therefore, the best answer is B, 1, 2, 3, and 4. Mga paggamit ng grasp at o learning stations, amazing race, reflection journal, research at mga katulad nito, ito ay mga halimbawa ng iba't ibang at malikhaing diskarte sa pagtatasa na maaaring magamit para sa parehong formative at summative assessment. Nakikipag-ugnayan sila sa mga mag-aaral sa iba't ibang paraan at tumutulong na subaybayan ang kanilang pag-unlad sa pag-aaral sa pamamagitan ng iba't ibang paraan ng pagtatasa. Gumagamit ng mga pagtatasa na tutukuyin ang mga lakas, kahinaan, kaalaman, at kasanayan ng bawat mag-aaral bago ang pagtuturo, diagnostic, malinaw itong tumutukoy sa diagnostic assessment na ginagamit upang masuri ang mga mag-aaral bago ang pagtuturo upang may angkop ang pagtuturo sa kanilang mga pangangailangan. Gumagamit ng mga pagtatasa na tutukuyin ang tagumpay ng mag-aaral, summative, ito ay tumutukoy sa summative assessment na sumusukat sa mga resulta ng pagkatuto sa pagtatapos ng isang panahon ng pagkatuto na nagbibigay ng buod ng tagumpay ng mag-aaral. Tinatasa ang pagganap ng mga mag-aaral gamit ang iba't ibang mga tool sa pagtatasa dahil ang isang tool ay hindi akma sa lahat, binibigyang diin nito ang kahalagahan ng paggamit ng iba't ibang mga tool sa pagtatasa upang matugunan ang iba't ibang pangangailangan ng mag-aaral, na tinitiyak ang isang mas komprehensibong pag-unawa sa pagganap ng mag-aaral sa iba't ibang larangan ng pag-aaral. Conclusion. Lahat ng 4 na opsyon, 1, 2, 3, at 4 ay naglalarawan ng mga kasanayan na nagpapakita na ang guro ay epektibong nagdidisenyo, pumipili, nag-oorganisa, at gumagamit ng diagnostic, formative, at summative na mga diskarte sa pagtatasa. Sa makatuwid, ang pinakamagandang sagot ay B, 1, 2, 3 at 4. In the administration and supervision of the guidance program, the principal plays a major role. In this aspect of function, what are the principal's key roles? 1. Developing the learner's spiritual well-being. 2. Lead teachers to develop their comprehension of the children's behavior. A statement isang alone is sufficient but statement dalawang alone is not sufficient to answer the question. B. Each statement alone is sufficient to answer the question. C. Both statements isang and dalawang are sufficient to answer the question. D. Statement dalawang alone is sufficient but statement isang alone is not sufficient to answer the question. Choose the suitable answer based on the given choices in 5 seconds. 5, 4, 3, 2, 1. The best answer is D. Statement dalawang alone is sufficient but statement isang alone is not sufficient to answer the question. Explanation. Statement 1, developing the learner's spiritual well-being. While the development of learners' spiritual well-being can be part of holistic student development, it is not specifically a key role of the principal in the administration and supervision of the guidance program. The guidance program is more focused on the emotional, psychological, and behavioral well-being of students rather than their spiritual development. Therefore, this statement alone is not sufficient to answer the question. Statement 2, lead teachers to develop their comprehension of the children's behavior. This statement directly relates to the principal's role in supervising the guidance program. One of the key functions of the principal in the guidance program is to help teachers understand and address students' behavior, guiding them in supporting students' social, emotional, and psychological needs. Therefore, this statement alone is sufficient to answer the question. Conclusion. Statement 2 is more closely aligned with the principal's key roles in the guidance program, making D the best choice. Pahayag Kapitulo 1, Pagpapaunlad ng espiritual na kagalingan ng mga mag-aaral. Bagamat ang pagpapaunlad ng espiritual na kagalingan ng mga mag-aaral ay maaaring maging bahagi ng holistic na pag-unlad ng mag-aaral, hindi ito partikular na mahalagang papel ng punong guro sa pangangasiwa at pangangasiwa ng programa ng paggabay. Ang programa ng paggabay ay higit na nakatuon sa emosyonal, psikolohikal, at asal na kapakanan ng mga mag-aaral kaysa sa kanilang espiritual na pag-unlad. Sa makatuwid, ang pahayag na ito lamang ay hindi sapat upang sagutin ang tanong. Pahayag Kapitulo 2, Pangunahan ng mga guro na bumuo ng kanilang pangunawa sa pag-uugali ng mga bata. Ang pahayag na ito ay direktang nauugnay sa tungkulin ng punong guro sa pangangasiwa sa programa ng paggabay.
Ang isa sa mga pangunahing tungkulin ng punong guro sa programa ng paggabay ay tulungan ang mga guro na maunawaan at matugunan ang pag-uugali ng mga mag-aaral, na ginagabayan sila sa pagsuporta sa panlipunan, emosyonal, at psikolohikal na mga pangangailangan ng mga mag-aaral. Sa makatuwid, ang pahayag na ito lamang ay sapat na upang masagot ang tanong. Conclusion. Ang pahayag 2 ay mas malapit na nakahanay sa mga pangunahing tungkulin ng punong guro sa programa ng paggabay, na ginagawang di ang pinakamahusay na pagpipilian. Evaluation for learning is best defined as a tool that is not connected to evaluation of the following. Isa, teachers use it to adapt their instructional methods, and by to change their learning strategies, teachers. 2. Evaluation, training, and learning are inextricably related, as each notifies the other. A statements isang and 2 are not sufficient to answer the question and additional data is needed to answer the statements. B. Statement 2 alone is sufficient but statement isang alone is not sufficient to answer the question. C. Both statements isang and 2 are sufficient to answer the question. D. Each statement alone is sufficient to answer the question. Choose the suitable answer based on the given choices in 5 seconds. 5, 4, 3, 2, 1. The best answer is A. Statements isang and 2 are not sufficient to answer the question and additional data is needed to answer the statements. Explanation. Statement isa, teachers use it to adapt their instructional methods, and by to change their learning strategies, teachers. This statement touches on how teachers use evaluation for learning, also known as formative assessment, to adapt their instructional methods. However, the statement is incomplete and lacks clarity in explaining how evaluation for learning is distinct from summative evaluation or other forms of assessment. Statement 2, evaluation, training, and learning are inextricably related, as each notifies the other. This statement suggests that evaluation, training, and learning are interconnected, which is true in many educational contexts. However, it does not fully explain the nature of evaluation for learning and how it is specifically not connected to certain types of evaluation, e.g., summative evaluation. Conclusion. Both statements provide some relevant points but lack the clarity and detail necessary to define evaluation for learning in a way that addresses its distinction from other types of evaluations. Thus, A is the best answer, as additional data is needed to fully answer the question. Pahayag Kapitulo 1, ginagamit ito ng mga guro upang iakma ang kanilang mga pamamaraan sa pagtuturo, at sa pamamagitan ng pagbabago ng kanilang mga estratehiya sa pagkatuto, ang mga guro ay. Ang pahayag na ito ay nakakaapekto sa kung paano ginagamit ng mga guro ang pagsusuri para sa pagkatuto, kilala rin bilang formative assessment, upang iakma ang kanilang mga pamamaraan sa pagtuturo. Gayunpaman, ang pahayag ay hindi kumpleto at walang kailanman sa pagpapaliwanag kung paano naiiba ang pagsusuri para sa pag-aaral mula sa summative na pagsusuri o iba pang mga anyo ng pagtatasa. Pahayag Kapitulo 2, ang pagsusuri, pagsasanay, at pag-aaral ay hindi mapaghihiwalay na magkakaugnay, habang ang bawat isa ay nagpapalam sa isa't isa. Iminumungkahi ng pahayag na ito na ang pagsusuri, pagsasanay, at pag-aaral ay magkakaugnay, na totoo sa maraming kontekstong pang-edukasyon. Gayunpaman, hindi nito ganap na ipinapaliwanag ang likas na katangian ng pagsusuri para sa pag-aaral at kung paano ito partikular na hindi konektado sa ilang uri ng pagsusuri, summative na pagsusuri. Conclusion. Ang parehong mga pahayag ay nagbibigay ng ilang mga kaugnay na punto ngunit kulang sa kailanman at detalye na kinakailangan upang tukuyin ang pagsusuri para sa pag-aaral sa paraang tumutugon sa pagkakaiba nito mula sa iba pang mga uri ng pagsusuri. Kaya, ang A ay ang pinakamahusay na sagot dahil kailangan ng karagdagang data upang ganap na masagot ang tanong. The following are the characteristics, with the exception of one, of the current model of teacher professional growth and capacity building. A move from the bottom to a consolidated and workshop model based on central office suggestions. B. Changing from top-down to decentralized, school-based, teacher-led professional events, one-size-fits-all and one-shot workshop model. C. Transition from restricted teacher instruction to wider teacher capacity building. D. Increasing transition from the definite model to the model of building on strengths, depending on external tools for teachers to educate each other.
Choose the suitable answer based on the given choices in 5 seconds. 5, 4, 3, 2, 1. The correct answer is a move from the bottom to a consolidated and workshop model based on central office suggestions. Explanation. A move from the bottom to a consolidated and workshop model based on central office suggestions. This suggests a traditional, centralized, top-down approach to professional development, where decisions come from the central office, which is not characteristic of modern models of teacher professional growth. The current trend is toward the centralized and teacher-led professional development, moving away from centralized control and one-size-fits-all workshops. B. Changing from top-down to decentralized, school-based, teacher-led professional events, one-size-fits-all and one-shot workshop model. This reflects the shift in modern teacher professional development. The current model emphasizes decentralization, allowing schools and teachers to take ownership of their professional growth, making it more relevant to their specific needs. C. Transition from restricted teacher instruction to wider teacher capacity building. Modern professional development focuses on building a broader range of skills and capacities in teachers, rather than restricting them to a narrow instructional focus. The increasing transition from the definite model to the model of building on strengths, depending on external tools for teachers to educate each other. This aligns with the current approach, which emphasizes collaborative, strength-based learning, where teachers learn from each other, often using external resources. Conclusion. A represents an outdated approach, while the other options describe characteristics of modern, teacher-driven professional development models. A. Lumipat mula sa ibaba patungo sa isang pinagsama-samang modelo at workshop batay sa mga mungkahi ng central office. Ito ay nagmumungkahi ng isang tradisyonal, sentralisado, top-down na diskarte sa profesional na pag-unlad, kung saan ang mga desisyon ay nagmumula sa central office, na hindi katangian ng mga modernong modelo ng guro. Profesional na paglago. Ang kasalukuyang kalakaran ay patungo sa desentralisado at pinangungunahan ng guro na profesional na pag-unlad na lumalayo sa sentralisadong kontrol at mga workshop na one-size-fits-all. B. Pagbabago mula sa top-down tungo sa desentralisado, nakabatay sa paaralan, profesional na mga kaganapang pinamumunuan ng guro, one-size-fits-all at one-shot na modelo ng workshop. Sinasalamin nito ang pagbabago sa modernong pag-unlad ng profesional na guro. Ang kasalukuyang modelo ay nagbibigay diin sa desentralisasyon na nagpapahintulot sa mga paaralan at mga guro na magkaroon ng pagmamay-ari ng kanilang profesional na paglago, na ginagawa itong mas nauugnay sa kanilang mga partikular na pangangailangan. Si transisyon mula sa pinaghihigpitang pagtuturo ng guro tungo sa mas malawak na pagbuo ng kapasidad ng guro, nakatuon ng modernong profesional na pag-unlad sa pagbuo ng mas malawak na hanay ng mga kasanayan at kapasidad sa mga guro, sa halip na paghigpitan sila sa isang makitid na pokus sa pagtuturo. Di pagtaas ng transisyon mula sa tiyak na modelo patungo sa modelo ng pagbuo sa mga lakas, depende sa mga panlabas na tool para sa mga guro upang turuan ang isa't isa. Ito ay nakaayon sa kasalukuyang diskarte, na nagbibigay diin sa collaborative, strength-based na pag-aaral, kung saan ang mga guro ay natututo sa isa't isa, madalas na gumagamit ng mga panlabas na mapagkukunan. Conclusion. Ang A ay kumakatawan sa isang hindi napapanahong diskarte, habang ang iba pang mga opsyon ay naglalarawan ng mga katangian ng moderno, hinimok ng guro ng mga modelo ng profesional na pag-unlad. I can do all things through Christ who strengthens me. Philippians 4 verse 13. I hope you enjoyed and learned something valuable from our discussion on the Principal Test Review or the National Qualifying Examination for School Heads. If you found this video helpful, please give it a thumbs up, and don't forget to share it with your friends, so they can learn too. Feel free to leave any comments, questions, or suggestions in the comment section below. Thank you so much for watching. I look forward to seeing you in my next video. God bless, and take care.